Ayan guys, good morning. Dito pa ako sa Tinandayagan Resort. Ayan. Kasama ko yung mga kapatid ko, yung anak ko, at yung asawa ko. Ayan. Dito po kami. Celebration ng Easter Sunday. Ayan, kung makikita nyo, maaliwalas yung lugar. Wow, ang ganda dito magbanding-banding. Ayan. Pera CPR. Okay, baba po tayo. Tingnan natin yung full mina. Ang ganda naman ng palibot. Maliwalas yung lugar. May zipline din sila. May zipline sila guys. Oh. Okay. Pera CPR. Pag ganito pala, wala pang maraming tao. Pag umaga. Maaga kasi kaming dumating. Ayan. Wow, ganda naman ang palibot nila guys. Ito yung Tinandayagan Resorts. Ayan. Ang maganda dito guys, meron silang doon sa likod, doon sa kabila meron silang hanging bridge, at meron din silang yung mga sa horse, anong tawag doon? Pwede kayo mag-ride sakay sa kabayo. Ayan, yun yung kagandahan dito. Wow, sana all may jowa. Tingnan nyo guys. Sarili ang pool guys, oh. Wow, sana all may jowa. May live band sila guys. Ayan. Pag gabi, mas maganda siguro kung gabi. Kasi may live band sila. Ayan, doon nakalagay yung live band. Ang ganda naman ng pakulo. Maraming layer ng pool. Doon sa baba, dito sa gitna, mga bata. Doon sa baba, mga sa mga teenager. At dito naman sa mga tanda. Dito, 3 to 8 feet. Dito naman sa kabila, 4. 2 and 3. Ayun, gag kita.
Ito yung likod ng restaurant. Can't zoom.